upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig at manonood? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng mga hamon ng pandemya.
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. Ginang Laarni Corpus Baribad, suma sa himpapawid mula sa bayan ng Paniki, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng pagpapanatili ng tahimik, malinis at kaaya-ayang kapaligiran bilang paraan ng pakikipagkapwa-tao. Gaya ng inyong nakikita sa larawan, isang kapaligirang malinis at kaaya-ayang pagmasdan. Bago tayo magtungo sa ating aralin, nais kong balikan muna natin ang inyong naging leksyon noong nakaraan na ibinahagi sa inyo ni Ginang Edlin Fernandez Villanueva. Naaalala niyo po ba ito? Kung inyo pa itong naaalala, nais kong i-comment ninyo ang aba, syempre. Kung ang iyong sagot ay ito ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng paggamit ng mga pasilidad ng paaralan, ikaw ay tama. Ano-ano ang mga pasilidad na ito? Ang mga pasilidad na ito ay ang mga silid-aralan, palikuran, palaruan, at silid-aklatan. Ang mga pasilidad na ito ay marapat lamang na gamitin ng may pagsaalang-alang sa kapakanan ng iyong kapwa. Tandaan na ang maayos at wastong paraan ng paggamit ng mga pasilidad ay makatutulong upang tumagal ang mga ito at nang sa gayon ay magamit pa ng mga mag-aaral sa mga susunod pang mga taong panuruan. Bilang bahagi pa rin ng ating pagbabalik-aral ay nais kong sagutin ninyo ang mga sumusunod. Para sa panuto, i-type o isulat ang check kung wastong isinasaad ng bawat pangungusap. At X naman kung hindi wasto. Naunawaan ba ninyong mabuti? I-comment muli ang aba syempre sa ating FB comment section. Una, magtapon ng mga papel sa palikuran ng silid-aralan. Kung ang iyong sagot ay X, ay tama ka. Ikalawa, isaalang-alang ang kapakanan ng kapwa sa paggamit ng mga pasilidad ng paaralan. Kung check ang isinagot mo, mahusay, ito ay tumpak. Ikatlo, iwanang nakakalat ang mga kalat na pinagkainan sa mesa ng kantina. Kung ang sagot mo ay X, ikaw ay tama. Magaling mga anak. Ika-4, ibalik ng maayos ang mga aklat na hiniram sa silid-aklatan pagkatapos itong gamitin. Check o X mga anak? Kung check ang iyong sagot, ay tama ka. Panghuli, iasa na lamang ang paglilinis sa mga pasilidad ng paaralan sa mga guro at kaklase. Kung X ang iyong sagot, binabati kita sapagkat nakuha mo ang tamang sagot. Napakahuhusay ninyo mga anak. Alam kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot. Ngayon ay naniniwala akong handang-handa na at nasasabik na kayo sa paglalakbay tungo sa landas ng bagong karunungan. Kaya naman, tara na at magpatuloy tayo. Nais kong pagmasdan ninyong mabuti ang nasa larawan. Ano ang nakikita nyo mga anak? Kung ang inyong sagot ay isang lugar na marumi at di kaaya-ayang kapaligiran, ay tama ka. Nais mo bang tumira sa ganitong klase o uri ng lugar? Marahil, sasabihin mong hindi. Sapagkat naniniwala ako na lahat tayo ay naghahangad na tumira sa isang malinis
tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Hindi ba mga bata? Batid nating masarap tumira sa isang lugar na ang lahat ay may pagkakaisa at pagtutulungan upang magkaroon ng isang malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Ganito kaya sa inyong lugar? Kaya mo bang maging kabahagi ng isang magandang kapaligiran? Paano mo ito makakamit? May magagawa ka ba? Ikaw, ako, tayong lahat, anuman ang katayuan o estado natin sa buhay, ay tunay na may magagawa, maliit man yan o malaki. Bawat isa ay may mahalagang bahagi at tungkuling dapat gampanan. Ikaw, ako, tayong lahat ay may pananagutan din sa ating kapaligiran. Upang lubos na makamit ang isang ideal na kapaligiran, mahalagang ang iyong gagawin, kilos, ugali ay makapagdudulot ng kabutihan para sa isang maayos, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Kaya naman sa ating aralin, tunay na ito'y makatutulong sa iyo upang malaman ang pagpapahalaga sa kapaligiran. Matututunan mo ang pagpapakita ng mga paraan sa pagpapanatiling malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran bilang tanda ng mabuting pakikipagkapwa-tao. May mga gawain ding magsisilbing gabay mo kung paano magkakaroon ng hinahangad mong maayos na kapaligiran. Ngayon mga bata, nais kong pakinggan ninyo ang isang tula na aking bibigkasin na may pamagat na maayos na kapaligiran hangad natin. Ito ay hango sa edukasyon sa pagpapakatao module 7 na nasa pahina 9 hanggang 10. Kung ikaw ay handa ng pakinggan ng tula, nais kong i-comment mo muli sa ating FB comment section ang aba, syempre. Aba, handa na nga kayong talaga. Paalala lamang na makinig kayong mabuti sapagkat pagkatapos nito ay may mga ilang katanungan ako. Maayos na kapaligiran, hangad natin. O anong sarap ng ating gising dahil tayo'y nakatulog ng mahimbing. Tila mga kapitbahay at kasama sa bahay. Kagabi tahimik, di gumawa ng ingay. Sarap lang hapin, sariwang hangin mula sa hardin. Malinis, maaliwalas at maayos. Kapaligirang likas na handog ng Diyos. Patuloy tayong magkaisa at magtulungan. Panatilihing tahimik, malinis at kaaya-ayang kapaligiran. Hindi lang pansarili, kundi pandaigdigang tagumpay ang makakamtan ng ating buhay. Salamat kapwa at kapamilya natin. Salamat sa pakikiisa ninyo. Ating ipagpatuloy, pagiging disiplinado. Palaging isa-isip ang mabuting pakikipagkapwa-tao. Ngayon ay alam kong handa na kayong sagutin ang mga katanungan. Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng tulang iyong napakinggan? Maaari ninyong i-comment ang inyong sagot sa ating Facebook Live sa comment section mga anak. Comment na! Kung ang iyong sagot ay ang pamagat ng tulang iyong napakinggan ay maayos na kapaligiran, hangad natin, ikaw ay mahusay dahil ito ay tama. Ikalawang tanong, ano ang mensahe na gustong ipaabot sa iyo ng tula? Kung ang iyong sagot ay, ang mensahe na nais ipaabot ng tula ay ang pagkakaroon ng tahimik, malinis at kaaya-ayang kapaligiran, ikaw ay tama. Ganon din naman ang patuloy na magkaisa para sa kagandahan ng kapaligiran at higit sa lahat, ang pagkakaroon ng tamang disiplina at pagtutulungan upang maipamalas ang mabuting pakikipagkapwa-tao. Ikatlo,
Paano mo mapapanatiling maaliwalas at tahimik ang iyong kapaligiran? Mapapanatili mong maaliwalas at tahimik ang iyong kapaligiran sa pamamagitan ng pakikipagtulungan o pakikiisa sa paglilinis ng kapaligiran at pag-iwas sa paglikha ng anumang ingay na di kaaya-aya sa pandinig ng iba. Laging maging disiplinadong tao na isinasaalang-alang ang kapakanan ng iyong kapwa. Ika-4, bakit mahalagang mapanatili mong malinis at tahimik ang iyong kapaligiran? Mahalagang mapanatiling malinis at tahimik ang iyong kapaligiran upang maging maunlad ang komunidad, upang maiwasan ang pagkakaroon ng anumang sakit, at higit sa lahat upang maging kaaya-aya ito sa ating paningin. Kung ganito ang iyong kasagutan, ikaw ay tama. Para sa panghuling tanong, kung ikaw ay napiling manguna sa pagpapanatili ng katahimikan at kalinisan ng inyong paaralan o ng iyong lugar, ano-ano ang mga gagawin mong hakbang? Kung ikaw ay napiling manguna sa pagpapanatili ng katahimikan at kalinisan ng iyong paaralan o ng lugar mo, maaari mong ipatupad ang mga programang pangkalinisan. At ganon din, hikayatin ang marami na magtanim ng mga halamang ornamental at mga punong kahoy. Mahalagang mapanatili ang tahimik, malinis at kaaya-ayang kapaligiran. Sa pamamagitan nito, maipapakita mo ang iyong mabuting pakikipagkapwa-tao. Nararapat lamang na isipin mo ang iyong kapwa na gusto ng tahimik, malinis at kaaya-ayang kapaligiran. Hindi lamang ikaw ang naninirahan sa iyong tahanan at pamayanan. Kaya naman, tungkulin ng bawat isa na sundin ang mga programa at batas ukol dito. Ang iba o ang karamihang lugar o pamayanan ay nagpapatupad ng tinatawag na curfew o yung curfew hours. Ano nga ba ang curfew o curfew hours? Ang curfew ay isang regulasyon o isang ordinansa na naghihikayat sa mga tao na manatili na sa kani-kanilang mga tahanan sa oras na itinakda. Ibig sabihin lamang nito, pagsapit ng itinakdang oras ay dapat wala ng tao o sino man ang nasa mga daan o mga kalye na pagala-gala pa. Kapag ikaw ay naabutan sa oras, ikaw ay maaaring hulihin at mabigyan ng karampatang kaparusahan dahil sa iyong paglabag. Kaya, mas makabubuting sumunod na lamang sa mga curfew hours upang ikaw ay hindi maabala. Mahigpit na ipinagbabawal na rin ang pag-videoke kapag sumapit na ang 10:00 ng gabi. Sa ibang lugar ay 9:00 ng gabi. Ito ay upang isaalang-alang ang karamihang natutulog at nagpapahinga na sa mga oras na ito. May mga programang ipinatutupad din para sa kalinisan ng pamayanan. Ano-ano kaya ang mga ito? May naiisip ba kayo, mga anak? I-comment nyo lang ang inyong mga sagot sa ating FB Live comment section. Kung ang naiisip mo ay gaya ng Clean and Green Program, ikaw ay mahusay dahil ito ay tama. Bahagi ng Clean and Green na programa ay ang paglilinis ng kapaligiran at pagtatanim ng mga halaman at punong kahoy. At kung ang lahat ay makikibahagi, ay siguradong magkakaroon tayo ng isang malinis, maaliwalas, at mayabong na kapaligiran. Nariyan din ang programang Tapat Mo, Linis Mo, at Basura Ko, Sagot Ko. Ibig lamang sabihin nito na tumulong at makibahagi sa paglilinis at ito ay magagawa natin sa ating mismong tapat o sa ating bakuran. Anumang basura o kalat din ay matutunan natin ang paghihiwa-hiwalay ng mga ito sa nabubulok o hindi nabubulok
upang masunod ang wastong pagtatapon ng basura. Iwasan din ang pagsusunog ng mga basura sapagkat ito'y may masamang dulot o epekto sa ating kapaligiran. At di rin naman pahuhuli ang CLIGO. Ano ba ang CLIGO? Ang ibig sabihin nito ay clean as you go. Kahit saan ka magpunta, kung may ginamit ka, marapat lamang na siguraduhin mong malinis at maayos itong iiwanan mo. Kaya mga bata, always practice CLIGO. Clean as you go. Ilan lamang yan sa mga proyekto o programang makatutulong para magkaroon tayo ng isang malinis, ng isang tahimik at ng isang kaaya-ayang kapaligiran. Kaya naman, marapat lamang na ito ay sundin, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para din sa iyong kapwa-tao. Sa puntong ito, nais kong bigyan kayo ng 5 tips o paalala na dapat isa puso, isa isip, isa gawa, at isa buhay natin upang magkaroon tayo ng isang malinis, ng isang tahimik at ng isang kaaya-ayang kapaligiran. Unang tip, maging disiplinadong tao sa lahat ng oras at pagkakataon. Sabi nga ni Dwayne Johnson, ang lahat ng mga tagumpay ay nagsisimula sa disiplina sa sarili. Tamang disiplina ay nag-uumpisa sa iyong sarili mismo. Ikalawang tip, pagkakaisa at pagtutulungan ang pairalin sa tuwina. Ito ay napakahalagang sangkap upang makamit natin ang isang hinahangad nating malinis, isang tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Ikatlong tip o paalala, isaalang-alang ang kapakanan ng iyong kapwa-tao. Huwag maging makasarili. Ang iyong kapwa ay marapat na igalang at pahalagahan gaya ng pagpapahalaga mo sa iyong sarili. Iwasan ang paglikha ng anumang ingay na hindi kaaya-aya sa pandinig, lalo na kapag oras na ng pagpapahinga o pagtulog. Ika-4 na tip o paalala mga anak, maging aktibong makibahagi sa iba't ibang proyektong pangkalinisan sa iyong pamayanang kinabibilangan. Mahalagang makibahagi ka at maging aktibo sapagkat bawat isa ay may magagawa. Anuman ang katayuan mo sa buhay o anuman ang iyong edad, sa maliit man o malaking pamamaraan ay may magagawa tayo. Bawat isa ay may tungkuling dapat gampanan at bawat isa ay mahalaga. Para sa panghuling tip, isa isip, isa puso, isa gawa at isa buhay ang mabuting pakikipagkapwa-tao. Lagi nating tandaan, hindi ka nabubuhay para sa iyong sarili lamang. Kaya, marapat na maipakita mo ang iyong mabuting pakikipagkapwa-tao. Maraming bata ang nakakalimutan ang kahalagahan ng pagsunod sa mga paalala. Ngunit, ang mga paalalang ito ang siyang magiging gabay ng bawat isa upang magawa ang tama sa lahat ng pagkakataon. Kung masusunod o magagawa mo ang mga paalalang ito, maipapakita mo na rin ang paggalang sa iba. Makibahagi para sa pagpapanatili ng isang malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran sapagkat ito ay tanda ng iyong mabuting pakikipagkapwa-tao. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos.
Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, basahin at unawain ang mga sitwasyon. Iguhit sapat lang ang hugis puso kung nagpapakita ng paraan ng pakikipagkapwa sa pagpapanatiling malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran at hugis bilog naman kung hindi. Handa na ba kayo mga anak? I-comment muli ang aba, syempre. Para sa una, sinisigawan ko ang mga batang naglalaro sa aming bakuran. Kung ang sagot mo ay hugis bilog, ikaw ay tama. Ikalawa, iniiwasan ko ang pagsasalita ng malakas sa loob ng pampublikong sasakyan upang hindi maabala ang iba. Kung ang iyong sagot ay hugis puso, ikaw ay mahusay. Ikatlo, nakikiisa ako sa programang pangkalinisan sa aming pamayanan. Kung ang sagot mo ay hugis puso, ikaw ay magaling. Ikaapat, tinitiyak kong nahihiwa-hiwalay ang mga basura sa nabubulok at hindi nabubulok bago ito hakutin. Kung ang iyong sagot ay hugis puso, mahusay, ito ay tama. At panghuli, wala akong pakialam sa ipinatutupad na curfew hours sa aming barangay. Kung ang sagot mo ay hugis bilog, napakagaling, ikaw ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Laarni Corpus Baribad, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sa halimbawa sugod ito ng virus na nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kumbaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na ito prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para kung pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. And for those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Rachel Dulalas Pili, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Broadcasting live from Aldunan Elementary School,
Capas West District, Municipality of Capas, Tarlac. It's a lovely Wednesday morning, a day perfect for learning. Good morning, grade 4 students, and welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. Let's get ready. Things to prepare. Please make sure that you have with you your module which has a title of Quarter 2, Module 7, Beneficial or Harmful, pen and paper. If you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0932-201-7856. Again, if you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0932-201-7856. Welcome back, my dear learners. Let me just remind you of our topic for this week, which is effects of the interactions among organisms in their environment. Furthermore, our lesson for today is intended to help you to describe the effects of interactions among organisms in their environment and infer the possible effects of interactions shown in situations presented. Now, it is time for us to have a review of the topic that we have shared last Monday. Can you still recall? You may answer orally or comment down in the chat box if you are watching via Facebook Live. Are you ready? Arrange the following jumbled letters to form the hidden words. Write your answers on your notebook. Are you ready? Let's start. We begin with number 1. The jumbled letters are LAHRMFU. Hint, causing or capable of causing harm. What is the answer? You are right. The correct word is harmful. Number 2. The jumbled letters are A, P, R, E, T, I, O, and D. Hint, one species benefits, one is harmed or badly affected. What is the answer? Very good. The correct word is predation. Number 3. The jumbled letters are MUTULAISM. Hint, both species benefit from the interaction. What is the answer? Nice! The correct word is mutualism. Number 4. The jumbled letters are COMPTIONETI. Hint, compete for food, shelter, and other things to survive. What is the answer? You are doing great. The correct word is competition. For the last number, the jumbled letters are OSHT. Hint, it is the one that is affected while the parasites benefited. What is the answer? Good job, grade 4. You are right. The correct word is host.
Were you able to get a perfect score? Wow! What a great start! There you have it, grade 4 students. I know you did well and had a good time doing the activity. Previously, we learned about the effects of the interaction among organisms in their environment. There are two types of interaction: beneficial and harmful interactions. Under beneficial interaction, we have mutualism and commensalism. Example of mutualism is a bee and a flower. The possible effect of interaction is that pollen grains help in fertilization and producing fruits. Commensalism, a tree and a fern. The possible effect of interaction is that the tree provides home for ferns. We will go now to harmful interaction. Predation, parasitism, and competition are examples of harmful interactions. For predation, we have a frog and an insect. The possible effect of interaction is the increase and decrease in the number of frogs and insects in the ecosystem, eventually create balance in the number of populations. For parasitism, mosquito and the skin. The possible effect of interaction is, aside from sucking of blood, mosquito can cause dengue fever and chikungunya. Lastly, for competition, small vase and a plant. Plants do not grow well because there's no enough space for the plant to grow. In this lesson, we will continue to discover how the effects of the interactions among organisms in their environment. Are you ready? Let's start. For activity 1, guess the clue. This is what you are going to do. Infer the possible effects of interaction among organisms in the following pictures. Write your answers on your science notebook. Picture number 1. Hawk eating fish. Give the possible effects of interactions among a hawk eating fish. Very good. The possible effects of interactions among a hawk eating a fish is that a hawk benefits while the fish is harmed. Number 2, aphids on a plant. Give the possible effects of interactions among aphids on a plant. Nice! The possible effect of interactions among aphids on a plant is that aphids benefit while the plants die. Number 3, rice plants. Give the possible effects of interactions among the rice plants. Excellent! The possible effects of interactions among rice plants is that they compete with each other and for the resources. Number 4, remora fish attached to a shark's body. Give the possible effects of interactions among a remora fish attached to a shark's body. You got it right! The possible effects of interactions among a remora fish attached to a shark's body is that remora fish benefits, shark unharmed. Very good! You performed the activities well. For better understanding of the lesson, let's have more activities. Are you ready? I
I have here an activity called Infer the Possible Effect, wherein you infer the possible effects of each interaction in the environment. Write your answer on your science notebook. Again, you are going to infer the possible effects of each interaction in the environment. Write your answer on your science notebook. Number 1. Overcrowded plants in a small pot. What is the possible effect of the interaction among overcrowded plants in a small pot? Very good. The effect is that the plants do not grow well. Number 2. Bug feeding on a leaf of plant. What is the possible effect of the interaction among a bug feeding on a leaf of plant? Nice! The effect is that the plants will die. Number 3. Insects and flower. What is the possible effect of the interaction among insects and flower? Excellent! The effect is that bees and flower both benefits. Number 4. Fish on a shark. What is the possible effect of the interaction among a fish on a shark? You are doing great. The effect is that fish benefits while the shark is unharmed. Number 5. Snake eating a rat. What is the possible effect of the interaction among snake eating a rat? Good job! The effect is that the snake will benefit, rat will die. For our next activity, infer the possible effect of interaction of organisms on themselves or in the environment. Use the table below and write your answer in your notebook. Let's start with number 1. Elephants fighting each other. What is the effect or the possible effect? Very good. Elephants are harmed or badly affected and which may cause death of other elephants. Number 2. Barnacles attaching to the body of the whale. What is the possible effect or the effect of the animal? Good job! This attachment helps the barnacles to move with the whale to get its food. Number 3. The pine beetle laying eggs in the pine tree. What is the effect or the possible effect? Nice! This may harm or cause death of the pine tree. Number 4. The lichen consists of a fungus and an algae growing together. What is the effect or the possible effect? Excellent! This is beneficial interaction for both fungus and algae. Fungus get food from the algae and the algae gets a place to live in. You're doing great! Pitcher plants have foods for survival, but this will decrease the number of insects present in the area. To sum it up, these are the things that we should remember. Please help me arrange the jumbled letters to complete the idea. There are interactions where both species, the first word, BENEITF, from the relationship, and there are also interactions where one species benefit, but the other is neither affected nor the second jumbled word
HAMEDR. Mutualism and the third jumbled letters COMMSALISMEN are interactions that are beneficial, important for survival. There are also harmful interactions. These are the fourth jumbled letters PRETIONDA. Parasitism and COMTIPETION. Now, let's answer. Are you ready? There are interactions where both species, number one, benefit from the relationship, and there are also interactions where one species benefit, but the other is neither affected nor, the second word, harmed. Mutualism and commensalism are interactions that are beneficial, important for survival. There are also harmful interactions. These are the fourth word, predation, parasitism, and competition. Again, what do we need to remember? There are interactions where both species benefit from the relationship, and there are also interactions where one species benefit, but the other is neither affected nor harmed. Mutualism and commensalism are interactions that are beneficial or important for survival. There are also harmful interactions. These are predation, parasitism, and competition. There you have it, grade 4 students. Those are the things that you should remember about the effects of interactions among organisms in their environment. Let's see if you learned something from our discussion. Ready your paper, pen, and write your name, grade, section, and number it 1 to 5 for a short quiz. Again, write your name, grade, section, and number your paper 1 to 5. Direction. Put thumbs up if it can bring beneficial effects and thumbs down if not. Again, put thumbs up if it can bring beneficial effects and thumbs down if not. Let's start. Number 1, too many fishes in aquarium. Again, too many fishes in aquarium. What is the answer? Very good. The answer is thumbs down because it does not bring beneficial effect. Number 2, orchids clinging on a tree branch. What is the answer? Again, orchids clinging on a tree branch. You got it right. The answer is thumbs up because it brings beneficial effect. Number 3, grasshopper and plants live. Again, grasshopper and plants live. What is the answer? Nice! The answer is thumbs down because it does not bring beneficial effect. Number 4, ticks on a dog's body. Again,
ticks on a dog's body? What is the answer? Excellent! The answer is thumbs down because it does not bring beneficial effect. Number 5, Carabao and Heron. Again, Carabao and Heron. What is the answer? Good job! The answer is thumbs up because it brings beneficial effect. Congratulations! I am happy that you have all accomplished the tasks given. Did you get a perfect score? Excellent! And for those who are a bit short to perfect score, do not be sad because you have your module to review and browse on for topics that were not clear to you. I know the last 25 minutes has been very amazing that you still want to continue more. Thank you so much for joining me. Please watch out for the next episode or lesson about the effects of interaction. Don't forget to tune in to RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Remember, science is fun and exciting. Do not forget to share what you have learned to your friends and classmates so they can be well informed. To our viewers and listeners, thank you for tuning in. May this program bring you greater learning and eagerness to strive despite COVID-19 pandemic. I hope you learned a lot today, and we should be extra careful and follow the protocols about COVID-19 pandemic. So there you have it, grade 4 students. I hope you learned a lot today. I am Rachel Dolala Spili, your grade 4 anchor teacher for today, saying science is fun and exciting. Until next time, happy learning, kids!
multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Have a nice day, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. If you are a Converge subscriber, you can watch us on Channel 100. I am Shira Lindir Hinaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Ramos Tarlac. How are you, Grade 4 learners? I hope you are doing fine. I am sure that you are ready on our lesson this morning. But before that, I want you to get your pen, paper, learning activity sheets, and your learner's material in Mathematics 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up. Your time starts now. As we start, let's do a throwback Monday. A recap for our last lesson with teacher Michelle M. Yasay. What was our last lesson? Yes, it was all about renaming decimal numbers to fractions and fractions whose denominators are factors of 10 and 100 decimals. Always remember, in renaming decimal numbers to fraction, a denominator of 10 means tenths in decimal. It has one place or one digit to the right of the decimal point. A denominator of 100 means hundredths in decimal. It has 2 places or 2 digits to the right of the decimal point. I hope you still remember our last lesson. For today's lesson, we will learn about place value and value of a given decimal number through hundredths. Again, we will learn about place value and value of a given decimal number through hundredths. So let us now proceed. Study the place value chart presented where the decimal number is placed. There are 4 columns in the place value chart. First column are place value and value. Next is the whole numbers, the decimal point, and decimal numbers. In the whole number, the place value is 1 and its value is 1. Tens with a value of 10 and hundreds with a value of 100. There is a decimal point, whole number, and decimal numbers. There is
a decimal point which separates the whole number and decimal numbers. Now, we are going to give the place value of a given decimal number. The first place value to the right of the decimal point is the tenths place and has a value of 1/10, meaning 10 times lesser than the value of the ones place, or 1/10. The next place value to the right of the tenths place is hundredths place, with a value of 1/100, or 100. At this moment, let us try some examples. Let us have illustrative example number 1. Timothy biked a distance of 6,800 kilometers in going to the bakery. Again, Timothy biked a distance of 6,800 kilometers in going to the bakery. In the example of 6,800, the digit 0 is a placeholder for the ones place. Again, the digit 0 is a placeholder for the ones place. The digit 6 is under the tenths column, the place with a value of 1/10, meaning 6 has a value of 6/10, or 6/10. Again, the digit 6 is under the tenths column, the place with a value of 1/10, meaning 6 has a value of 6/10, or 6/10. The next digit is 8, is under hundredths column, the place with a value of 100, meaning 8 has a value of 8/100, or 800. I will repeat. The next digit is 8, which is under the hundredths column, the place with a value of 100, meaning 8 has a value of 8/100, or 800. Hence, 6,800 means 6/10, 6/10, and 800, 8/100. I will repeat. 6,800 means 6/10, 6/10, and 800, 8/100. We will now proceed to the next example shown in illustrative example 2. Using the decimal 4700, answer the following questions. Again, using the decimal 4700, answer the following questions. Question 1. In 4700, what digit is in the tenths place? What is its place value or value? Again, in 4700, what digit is in the tenths place? What is its value? Let us answer the first part of question 1. Remember that the place value immediately to the left of the decimal point is the ones place, while the place value immediately to the right of the decimal point is the tenths place. Looking into this,
The digit in the tens place is 4. Again, the digit in the tens place is 4. Since the digit in the tens place is 4, hence its value is 4 over 10 or 4 tenths. So, in 4700, the digit in the tens place is 4 and its value is 4 over 10 or 4 tenths. Let us proceed to question 2. In 4700, what digit is in the hundreds place? What is its value? Again, in 4700, what digit is in the hundreds place? What is its value? Let us answer the first part of question 2. Remember that the 2 places to the right of the decimal point is the hundredths place. Hence, the digit in the hundredths place is 7. Again, the digit in the hundredths place is 7. The value of the digit in the hundredths place is 7 over 100 or 700. So, in 4700, the digit in the hundredths place is 7 and its value is 7 over 100 or 700. In conclusion, 4700 means 4 tenths or 4 over 10 and 700 or 7 over 100. I hope that you understand our lesson, but if not, feel free to write your questions on the comment section of our FB live streaming at DEPED Tarlac Province or at the FB page of RTV Tarlac Channel 26. Moving on, let us now answer the activities in your learning activity sheets. We will answer activity 1. Let us read the direction. Write the place value and value of the underlined number or digit. Again, we need to write the place value and value of the underlined number or digit. For number 1, the decimal number is 1 and 2 hundredths. Again, the decimal number is 1 and 2 hundredths. The underlined digit is 2. For 5 seconds, what is its place value? What is its place value? Correct. The place value of the underlined digit is hundredths. How about its value? Good job. Its value is 2 hundredths or 2 over 100. Let us proceed to number 2. The decimal number is 61 hundredths. The underlined digit is 6. What is the place value of the underlined digit? Correct. The place value of the underlined digit is tenths. How about its value?
6. The value of the underlying digit is 6/10 or 6 over 10. Next is item number 3. The decimal number is 700. The underlying digit is 7. What is its place value? Good job! The place value of the underlying digit is 100. How about its value? You are correct. The value of the underlying digit is 700 or 7 over 100. For the next item in our activity, we have 2 and 50 hundredths. The underlying digit is 5. What is its place value? Very good. The place value of the underlying digit is tenths. How about its value? Excellent grade for mathematicians. The value of the underlying digit is 5/10 or 5 over 10. For the last item in activity 1, we have 3600. Again, it's 3600. The underlying digit is 6. What is its place value and value? Very nice. The place value is 100. How about its value? Correct. The value of the underlying digit is 6 hundredths or 6 over 100. Let us now double check your answers. In 1 and 2 hundredths, the underlying digit is 2. Its place value is hundredths, and its value is 2 hundredths or 2 over 100. Next is 61 hundredths. The underlying digit is 6. Its place value is tenths, and the value is 6/10 or 6 over 10. Number 3 is 7 hundredths, wherein 7 is the underlying digit. Its place value is hundredths and has a value of 7 hundredths or 7 over 100. Number 4, 2 and 50 hundredths. The underlying digit is 5. 5 has a value or place value of tenths and a value of 5/10 or 5 over 10. Last is 36 hundredths. The underlying digit is 6. Has a place value of hundredths.
its value is 6 hundredths or 6 over 100. Good job, grade 4 learners! For your next activity, you are going to write the letter of the correct answer. Again, write the letter of the correct answer. I will give you 5 seconds to answer each item. For number 1, in 52 hundredths, what digit is in the hundredths place? A, 0, B, 5, C, 2. Again, in 52 hundredths, what digit is in the hundredths place? A, 0, B, 5, C, 2. Time starts now. The correct answer is letter C, 2. I hope you got the correct answer. For our next item, in 3 and 15 hundredths, what is the digit in the hundredths place? A, 3, B, 5, or C, 1. Again, in 3 and 15 hundredths, what is the digit in the hundredths place? A, 3, B, 5, C, 1. Your 5 seconds, go. In 3 and 15 hundredths, what is the digit in the hundredths place? The correct answer is letter B, 5. Again, it's B, 5. Good job. Next we have item number 3. The question is, what is the value of 7 in 2 and 97 hundredths? A, 2 over 10. B, 9 over 10. C, 7 over 100. Or D, 0. Again, what is the value of 7 in 2 and 97 hundredths? A, 2 over 10. B, 9 over 10. C, 7 over 100. Or D, 0. Your 5 seconds start now. The correct answer is C, 7 over 100. Good job. For our next question, what digit is in the tens place in 3 and 58 hundredths? A, 5, B, 3, C, 8. Again, what digit is in the tens place in 3 and 58 hundredths? A, 5, B, 3, C, 8. Your time starts now. The correct answer is A, 5. Congratulations. And for our last item,
The question is, what is the value of the underlying digit in 4 and 90 hundredths? A, 4 over 10. B, 9 over 10. C, 9 over 100. Or D, 0. Again, what is the value of the underlying digit in 4 and 90 hundredths? A, 4 over 10. B, 9 over 10. C, 9 over 100. Or D, 0. Your 5 seconds, go. The correct answer is letter B. Very good, kids. Again, the value of the underlying digit in 4 and 90 hundredths is 9 over 10. I hope you got all the correct answer. If you do, then give yourself 5 claps. And that is all we need today. I want to congratulate you for very attentive. But before we end our session, let us recall what we have learned so that we won't forget it. Always remember that in a decimal, the place value of the first digit after the decimal point is tenth, and its value is 1/10 or 1 over 10. The next digit is hundredths, and the value is 1/100 or 1 over 100. I will repeat, the place value of the first digit after the decimal point is 10, and its value is 1/10 or 1 over 10. The next digit is hundreds, and the value is 100 or 1 over 100. I hope you learned a lot today. This is your teacher broadcaster, Shira Lindy Reginaldo, broadcasting live here at Ramos Tarlac, saying life has a decimal point which separates the positive vibes from the negative vibes. Always remain on the positive vibes and have a positive outlook in life. Until next time, God bless. Stay safe, everyone. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Ka Pinoy. Tulong Ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Ka Pinoy. Tulong Ka Pinoy. Tulong tayo Ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page.
Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw sa mga magigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang at magandang araw din sa inyo mga mahal naming mga magulang at tagapangalaga. Ngayon ay Miyerkules, 2 ng Pebrero taong 2022. Halina at matuto sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At mapapanood din ito sa Facebook Live ng RTV Channel 26 at sa Converge Cable Channel 100. Para sa school home integration in the new normal education, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province, kaway-kaway, ako ang inyong teacher broadcaster, Binibining Jessa Marie M. Nerison ng San Agustin Elementary School, Concepcion North District, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa Filipino ng ika-4 na baitang. Marapat lang na ating tandaan sa araw na ito ang 3 M. Makinig, makisama, at matuto kasama ang inyong magandang guro. Handa na ba ang lahat? Bago natin simulan ng ating talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na napapanood at naririnig ang ating broadcast. Pakihanda ang inyong mga learning activity sheets, papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng inyong mga magulang o tagapangalaga para sa gawain natin sa araw na ito. Kung meron kayong mga katanungan at nais bigyan ng linaw, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen sa ating Facebook live stream. Handa na ba kayong makinig at matuto mga bata? Ayos! Ako'y natutuwa at kayo ay handang-handa na. At dahil dyan, atin nang simulan ng ating bagong aralin. Halina at atin itong tuklasin. Ang ating tatalakayin sa umagang ito ay tungkol sa paggamit ng pang-abay at pang-uri sa pangungusap. Pagkatapos mapakinggan ng episode na ito, kayo ay inaasahang nagagamit ng wasto ang pang-abay at pang-uri sa pangungusap. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Mga bata,
Naalala pa ba ninyo ang ating nakaraang aralin? Mahusay! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa wastong paggamit ng pandiwa at pang-abay sa pangungusap. Natatandaan niyo pa ba kung ano ang pandiwa at pang-abay? Magaling! Ang pandiwa ay mga salitang nagpapahayag ng kilos at ang pang-abay naman ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Matatandaan din natin na may iba't ibang uri ang pang-abay at ang iilan dito ay ang pang-abay na pamaraan, pamanahon, panlunan, at panggaano. Subukin na natin itong maikling gawain kung natatandaan nyo pa kung paano gamitin ang pandiwa at pang-abay sa wastong pangungusap. Isulat o i-type nyo lamang sa ating Facebook Live chat box kung ang salitang nakabilog ay pandiwa o pang-abay. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Sa unang bilang, ang aking kapatid ay mabilis tumakbo tuwing uwian na. Ang salitang nakabilog ay mabilis. Ito ba ay pandiwa o pang-abay? Tama! Ito ay isang pang-abay. Mahusay! Ikalawang bilang. Tuwang-tuwang lumundag si Harley sa sobrang kagalakan. Ang salitang nakabilog ay lumundag. Ito ba ay pandiwa o pang-abay? Tama! Ito ay isang pandiwa. Napakagaling! Ikatlong bilang. Nabiyayaan ng tulong pinansyal ang mga nasalanta ng bagyo. Ang salitang nakabilog ay nabiyayaan. Ito ba ay pandiwa o pang-abay? Tama, ito ay isang pandiwa. Nakakabilib. Pang-apat na bilang. Malakas na tumahol ang aso sa estranghero. Ang salitang nakabilog ay malakas. Ito ba ay pandiwa o pang-abay? Tumpak, ito ay isang pang-abay. Magaling! Panghuling bilang. Dahan-dahan niyang inilagay sa kahon ang kanyang regalo. Ang salitang nakabilog ay inilagay. Ito ba ay pandiwa o pang-abay? Tama! Ito ay isang pandiwa. Napakahusay! Nakatutuwa at napakahusay nyo na agad sa pagtukoy ng pandiwa at pang-abay. Natitiyak ko na kayang-kaya nyo na rin silang gamitin sa wastong pangungusap. Kaya naman ay dumako na tayo sa ating susunod na aralin. Ngayon ay ating talakayin kung paano gamitin sa wastong pangungusap ang pang-uri at pang-abay. Muli, ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Ngunit natatandaan niyo pa ba kung ano ang pang-uri? Ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan ng pangalan at panghalip. Dahil parehas na naglalarawan ang pang-uri at pang-abay, ano nga ba ang dapat nating tandaan?
Ating tandaan na ang pang-uri ay naglalarawan ng pangalan at panghalip. Halimbawa nito ay, ang bahay na kanilang ipinagawa ay malaki. Ang pang-uring ating ginamit ay malaki, kung saan inilalarawan niya ang pangalan na bahay. E paano naman kung naglalarawan ito ng panghalip? Tignan natin ang susunod na halimbawa. Mahilig tumulong si Rico sa mga mahihirap. Siya ay likas na mabuti. Ang pang-uri na ginamit sa pangungusap ay mabuti, kung saan inilalarawan nito ang panghalip na siya. Madaling tandaan, hindi ba? Subukan naman natin ngayon ang pang-abay. Ang pang-abay ay maaaring gamitin sa pangungusap bilang naglalarawan ng pandiwa. Halimbawa nito ay, si Kyla ay magaling kumanta. Ang pang-abay natin na magaling ay naglalarawan sa pandiwang kumanta. Paano naman kung ito ay naglalarawan ng pang-uri? Heto ang halimbawa. Sadyang napakabagal ng trapiko sa Pilipinas. Ang ating pang-abay sa pangungusap na ito ay ang salitang sadyang, na naglalarawan sa pang-uri na napakabagal. Bilang panghuling halimbawa, ay tignan naman natin kung paano ginagamit ang pang-abay sa pangungusap bilang naglalarawan ng kapwa nito pang-abay. Ang ating halimbawa ay, talagang mabilis mag-isip si Brian tuwing tinatanong siya ng guro sa klase. Ang pang-abay na talagang ay naglalarawan sa pang-abay na mabilis, na siya ring naglalarawan sa pandiwang mag-isip. Palagi nating tatandaan na ang pang-uri ay ginagamit sa paglalarawan ng pangalan at panghalip. Samantala, ang pang-abay naman ay ginagamit sa paglalarawan ng pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Para malaman natin kung naiintindihan ninyo ang ating aralin, subukin natin itong gawain. Magbibigay ako ng salita at kung ano ang gamit niya. Pwedeng pang-abay o pang-uri. Mayroon kayong dalawang pangungusap na pagpipilian. Piliin ninyo ang titik ng tamang pangungusap na siyang nagpapakita ng tamang gamit ng salitang nakalahad. Handa na ba kayo mga bata? Tara na't magsimula. Sa unang bilang, matuwid bilang pang-uri. Alin sa mga pangungusap na ito ang nagpapakita sa wastong paggamit ng salitang matuwid bilang pang-uri? Titik A, tinahak nila ang matuwid na daan. Titik B, naglakad ng matuwid si Elsa. Ang tamang sagot ay titik A. Tinahak nila ang matuwid na daan. Isang thumbs up nga dyan kung tama ang inyong sagot. Napakahusay. Ikalawang bilang. Mahina bilang pang-abay. Alin sa mga pangungusap na ito ang nagpapakita sa wastong paggamit ng salitang mahina bilang pang-abay? Titik A,
Mahinang binulong ni Dolores kay Mirabel ang kanyang lihim. Titik B. Ang batang iyon ay sadyang mahina ang pangangatawan. Ang tamang sagot ay titik A. Mahinang binulong ni Dolores kay Mirabel ang kanyang lihim. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Ikatlong bilang. Mabusisi bilang pang-uri. Alin sa mga pangungusap na ito ang nagpapakita sa wastong paggamit ng salitang mabusisi bilang pang-uri? Titik A. Mabusisi niyang tinignan ang loob ng kanyang kabinet. Titik B. Ang pagkakapinta sa obrang ito ay mabusisi. Ang tamang sagot ay titik B. Ang pagkakapinta sa obrang ito ay mabusisi. Isang comment ng puso naman dyan para sa mga nakakuha ng tamang sagot. Ika-4 na bilang. Malumanay bilang pang-abay. Alin sa mga pangungusap na ito ang nagpapakita sa wastong paggamit ng salitang malumanay bilang pang-abay? Titik A. Ang kanyang boses ay malumanay. Titik B. Malumanay siyang hinele ng kanyang ina. Ang tamang sagot ay titik B. Malumanay siyang hinele ng kanyang ina. Isang smiley naman dyan para sa mga nakakuha ng tamang sagot. Dumako na tayo sa panghuling bilang. Matapang bilang pang-abay. Alin sa mga pangungusap na ito ang nagpapakita sa wastong paggamit ng salitang matapang bilang pang-abay? Titik A. Matapang niyang isinambit ang kanyang adhikain. Titik B. Si Bonifacio ay isang matapang na bayani. Ang tamang sagot ay titik A. Matapang niyang isinambit ang kanyang adhikain. Palakpakan naman dyan para sa mga nakakuha ng tamang sagot. Tandaan natin, upang magamit ang pang-uri at pang-abay sa wastong pangungusap, ay marapat nating tandaan kung ano-anong mga salita ang kanilang inilalarawan. Muli, ang pang-uri ay ginagamit sa paglalarawan ng pangalan at panghalip. At ang pang-abay naman ay ginagamit sa paglalarawan ng pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Naunawaan niyo ba ang ating aralin ngayong araw? Patingin nga ang inyong mga thumbs up sign. Wow, ang dami! Ako'y lubos na nagagalak at inyong naiintindihan ang ating aralin. Ngayon naman ay magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit upang malaman natin kung talagang lubos nyong naintindihan ng ating aralin. Ihanda ang sagutang papel at ang inyong panulat. Sa mga nanonood sa FB Live, maaari nyong itype ang inyong sagot sa comment box na makikita sa inyong screen. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat tanong. Makinig kayong mabuti. Heto ang ating panuto. Isulat ang titik ng tamang sagot upang mabuo ang bawat pangungusap. Pagkatapos ay tukuyin kung ang salitang inyong pinili ay ginamit bilang pang-uri o pang-abay. Uulitin ko, piliin lamang ang titik ng tamang sagot at isulat kung ito ay pang-uri o pang-abay. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat katanungan. Simulan na natin.
Unang bilang, kailangan nating mag-ingat at maging blank araw-araw upang makaiwas sa COVID-19. A. Marumi, B. Malinis, C. Pabaya. Ulitin ko, kailangan nating mag-ingat at maging blank araw-araw upang makaiwas sa COVID-19. A. Marumi, B. Malinis, C. Pabaya. Ikalawang bilang. Blank, maghugas ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. A. Maiging, B. Huwag, C. Minsang. Ulitin ko, blank, maghugas ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. A. Maiging, B. Huwag, C. Minsang. Ikatlong bilang. Blank, iwasan ang mataong lugar at panatilihin ang distansya ng 2 metro ang layo. A. Huwag, B. Mabuting, C. Di kaaya-ayang. Ulitin ko, blank, iwasan ang mataong lugar at panatilihin ang distansya ng 2 metro ang layo. A. Huwag, B. Mabuting, C. Di kaaya-ayang. Ika-4 na bilang, parating magsuot ng face mask o face shield upang di mahawa sa blank sakit ng iba. A. Nakatutuwang, B. Nakasasabik na, C. Nakababahalang. Ulitin ko, parating magsuot ng face mask o face shield upang di mahawa sa sakit ng iba. A. Nakatutuwang, B. Nakasasabik na, C. Nakababahalang. Panghuling bilang, manatili lang sa tahanan kung wala namang blank pupuntahan. A. Masayang, B. Mahalagang, C. Maraming. Ulitin ko, manatili lang sa tahanan kung wala namang blank pupuntahan. A. Masayang, B. Mahalagang, C. Maraming. Mga bata, ngayon ay ating tignan kung tama ang inyong mga kasagutan. Hawakan na ninyo ang inyong mga sagutang papel. Narito ang mga tamang sagot. Ang tamang sagot sa unang bilang ay titik B. Malinis. Kailangan nating mag-ingat at maging malinis araw-araw upang makaiwas sa COVID-19. At ito ay isang pang-uri. Sa ikalawang bilang naman, ang tamang sagot ay titik A. Maiging. Maiging maghugas ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. At ito ay isang pang-abay. Sa ikatlong bilang naman, ang tamang sagot ay titik B. Mabuting. Mabuting iwasan ang mataong lugar at panatilihin ang distansya ng 2 metro ang layo. At ito ay isang pang-abay. Sa ika-4 na bilang, ang tamang sagot ay titik C. Nakababahalang. Parating magsuot ng face mask o face shield upang di mahawa sa nakababahalang sakit ng iba. At ito ay isang pang-uri. At sa ika-5 bilang, ang tamang sagot ay titik B. Mahalagang. Manatili lang sa tahanan kung wala namang mahalagang pupuntahan. At ito ay isang pang-uri. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Sino sa inyo mga bata ang nakakuha ng score na 5? Magaling! Sino naman ang nakakuha ng score na 4? Mahusay! Sino naman sa inyo ang nakakuha ng score na 3 pababa? Huwag kayong malulungkot. Makinig ng mabuti at paghusayan pa ang mga gawain sa susunod upang makakuha ng mataas na puntos. Napakahusay ninyo mga bata.
Para sa ating karagdagang gawain, sumulat ng pangungusap na naglalarawan sa iyong sarili bilang mag-aaral. Gumamit ng angkop na pang-uri at pang-abay sa paglalarawan. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Mayroon pa bang ibang katanungan? Kung wala na kayong katanungan, binabati ko kayong lahat mga bata dahil sa ipinakita ninyong galing sa ating aralin ngayong araw. At sa mga magulang na patuloy na sumusubaybay sa kanilang mga anak, marami pong salamat. Isa na namang aralin ang natapos sa umagang ito sa Filipino ng ika-4 na baitang. Naway maisapuso't maisabuhay ninyo ang mga kaalaman at kasanayang inyong natutunan sa araw na ito. Sa gitna ng dinaranas nating pandemya dulot ng COVID-19, patuloy na tumutok sa mga episodes araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Radyo Pilipino sa DZPC 828, hatid ng DEPED Tarlac Province, ito ang inyong teacher broadcaster, Binibining Jessa Marie M. Nerison na nag-iiwan ng mga katagang, huwag magsawang linangin ang mga kaisipang sa Pilipino natin matututunan. Hanggang sa ating muling pagkikita,